teach you on one of the Japanese dish, which is Tonkatsu. It is consists of a breaded, deep-fried tempura pork cutlet. Usually, ang ginagamit na size ng pork para sa paggawa ng tonkatsu is 2 to 3 cm thick slices. Coat ang pork meat sa egg, flour, with the panko, which is the breadcrumbs. Kung wala kang breadcrumbs, ipatutusan mo kung paano paggawa nito ang easy way. Very easy lang po. Sandali lang, okay na. And then, after coating them, we are going to fry them in oil and then serve it with Tonkatsu Sauce, rice, and vegetable salad, which is the cabbage. Cabbage is normally used when serving tonkatsu. Ituturo ko rin kung paano gumawa ng breadcrumbs o ng panko. So please watch the video till the end. So let's get started. Sa paggawa ng breadcrumbs or panko ay kailangan natin ng mga 3 to 4 slices ng tasty. Pwede rin ng pandesal or kahit na anong plain bread na meron kayo sa bahay. Medyo liit-liitan lang po natin ang hiwa ng mga tinapay bago ilagay sa ating mixer. At pakonti-konti lang ang lagay para hindi huminto ang mixer natin. Ganun lang po kadali ang paggawa. As you can see, ayan na po ang ating panko or breadcrumbs. Now, ihanda na po natin ang ating mga gagamitin, ang ating harina, at ang ating itlog, at ang panko or breadcrumbs, pati na yung ating slice na pork na gagamitin. Kailangan 2 to 3 cm lang ang kapal ng pork na gagamitin natin para mas madaling maluto hanggang loob ang ating tonkatsu. Kumuha ng isang itlog at ito ay batihin. Punasan ng paper towel or paper kitchen ang ating sliced pork na gagamitin before natin simulan ang pagko-coating nito. And now, unahin natin siyang ilagay doon sa harina. And then, pagpagpapagin ng konti bago ito ilubog sa itlog. After sa itlog, doon sa ating ginawang breadcrumbs o panko. And then, ilubog ulit natin siya ulit sa itlog. Pagkatapos, ibalik ulit sa ating panko or breadcrumbs para kumapit ng marami ang breadcrumbs. Magsimula na tayo magpainit ng mantika. Medyo damihan ang lagay ng mantika para sa ating pagpiprito ng ating tonkatsu. Dapat nakalubog ang ating tonkatsu sa mantika. Kapag umabot na 160 degrees ng init ang ating mantika, pwede na itong isalang or kahit hanggang 150 degrees pwede na rin po. Pwede na simulaan ang pagpiprito ng ating tonkatsu.
Maghintay ng 1 to 2 minutes bago ito baliktarin. Now, iset na po natin siya sa low heat. Ngayon naman po, gagawa na tayo ng Tonkatsu Sauce. If you with it, drop it. Simulan na natin mag-cut ng ating gagamitin salad na cabbage o repolyo. Ang gagamitin po natin sa pagkakat ito ay hindi knives, kundi ang peeler. Mas maganda gamitin ang peeler kasi mas malipis ang kanyang pag-slice na gagawin sa ating cabbage. Never gonna give you up. Never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No, never gonna let you go.
platong lalagyan ng repolyo at hiniwang kamatis. Isabay na rin ihanda ang ating ginawang tonkatsu sauce.